Magandang araw mga ka-aircon technician. Nandito tayo ngayon sa area ng Laluma, Quezon City para mag-fall down cleaning ng split type aircon. Watch up mga ka-aircon technician kung paano mag-fall down lalong-lalo na sa mga baguhang ka-aircon technician. So, let's go. Pisahan na natin. Yung breaker. Okay. A few moments later. Pinutol na nga natin yung upper tube. Labanan natin yung pinaka evaporator. Yan. Lilinisin na natin yung evaporator. Sige, on. Patay mo na. A few moments later. Ayun na po mga kapriyo, balik na po natin yung evaporator. Then ay dugtong na rin po natin yung copper tubing. Sa ngayon kasalukuyan pong nagbo-vacuum tayo. Na-release na yung freon. Paanda rin na natin ngayon kung sana maging successful. Hindi na sa tutulo. Siyempre bagong yan. Bagong countdown. Malinis yan. Ayan na, mandar na siya. Bumaba na. Ayan, 150. Ayan, kukunan natin ang tirahe. Ayan. Ayan natin. Off muna. Baka ano. Ayan. Ito. Mandar na. Malamig na, oh. Ito malamig. Itat si ayan. Itat siya, magandang brand yan. Yan, tumaas na yung amperahe. Yun. Oh, yun. Ito yung yan. Bumaba pa konti. Maya maya magbabalance na yan.
kung ano talaga yung tamang karga. Sa ngayon, okay. Ano na yan? Nasa range na siya na normal. So, tumaas na. Okay na. Yun, pupunta na po tayo sa loob sa evaporator. Check natin kung may tulo pa. Pagka wala naman, i-endorse na natin kay customer. Wala na siguro ano. Pabigyan daw po yung soap. Sige sir, salamat po. Thank you ha. Opo. Ulitin ha. Okay sir, salamat.